Pupunta nga pala kami sa Bibit Falls at ayan na ang anak ko, papunta na doon, malapit na kami sa Bibit Falls. At ngayon, dumating na kami. Ayan ang anak ko, naglalaro na siya sa tubig. Dati, ayaw ko siyang palublubin dyan, pero napagtanto ko na malinis naman pala, pinabayagan ko na siyang lumublob dyan. Pero hindi ko siya pinapunta doon sa malalim, dahil hindi siya marunong lumangoy. Medyo malabo na nga lang ang tubig dahil maraming naliligo kani-kanina lang. At kung tingnan mo ang tubig, akala mo'y napakarumi. Pero ang totoo, kaya ganyan ang kulay na parang putik dahil ang ilalim ay lupa. Pag nagagalaw kasi ng tao ang ilalim ay nagiging brown siya dahil lupa ang ilalim. At ito na nga ang karugtong ng Bibit. Hindi ko nga pala napicturan ang Bibit Falls. Ayan, sa kakamadili namin, nakalimutan ko pa rin videohan ng Bibit Falls. Pumunta na kami sa baba ng Bibit Falls para doon ko pa pababarin ang anak ko sa sobrang init. Marami kasing naliligo dito dahil medyo mababaw lang. Ayan, ang daming bata naliligo. Pati na rin ang anak ko, nainganyo na maligo. Parang nawili na yata siya magbabad. Pinayagan ko siya at ang sabi ko, huwag mo lang basain ang bibig mo. Okay lang maglublub ka, basta huwag mo lang basain ang bibig mo. Dahil kahit hindi marumi yan, may putik pa rin yan. Dahil sa kulay pa lang, mukhang lupa na, parang lupa na siya. Nakita ko naman na wala namang basura at umaagos din ang tubig. Pinagbigyan ko lang siya para ma-experience naman niyang maligo sa bibit. Hindi nga lang doon mismo sa Bibit Falls, dahil natatakot ako dahil malalim doon. Ayan, nawili na siya maglaro. Wala na yung mga kalaro niyang ibang bata. Binabantayan ko lang siya ng tulo dahil dayo siya, first time na siya dito. Araw-araw maraming naliligo dito guys. Lalo na ngayong tag-init. Pero pag medyo maaga ka dito, malinaw yan. Kasi wala pang gumalaw sa tubig. Pero dahil hapon na ngayon, ayan, medyo may kulay na brown ang tubig. At ako naman, nandito ako sa mga kapitbahay namin. Nagaantay sa anak ko na umahon. Ayan, nagkatuwaan ang mga kapitbahay ko na magtuma. Dahil hapon na, nagdesisyon na ako na yayain na ang anak ko na umuwi. Marami nagpipiknik dito guys, araw-araw. At least makalibre na sila ng swimming pool. Mukhang nawiwili na yata ang anak ko ah. Kung dati-rati, ayan yung lumublob. Ngayon naman, parang ayaw na niyang umahon. At sa wakas, nakumbinsi ko na nga ang anak ko na umuwi na kami. Bago kami umuwi, naglublob na rin ako ng katawan ko para ma-experience ko man lang na maglublob sa tubig ng Bibit Falls. Hindi ko nga lang binasa ang ulo ko. Nandito na rin lang kami, syempre. Kailangan basa pag-uwi. Para na rin akong naliligo, nag-swimming. Useless lang naman kasi ang pagpunta ko dito kung pag-uwi ko ay tuyo pa rin ako. Char! Ayun na ang anak ko, nangunguna na. Kala mo sanay na dito. Thank you for watching guys!